Naglalag pa rin ako. Oh, yeah. May kalaban dito. Oo. Kaya? Copy. Pamark tol, pamark. Sa loob ka, di ba? Oo. Punta ka dito. Shit, kalaban dito. Pagina, naglalag na. Tinggan pa. Ilan sila? Wala na. Nakita ko. Ay, napatay niya na. Okay. Sumabay pa siya. Sumabay pa. Ako yun. Lapit ata sa akin. Parang kanina lang na RPG. Kami ko, ay, kinuha niya ko. Uy. Sila abang ito. Oh, Copy. dito na. Ayun na. Pupunta siya. Okay. Pupunta na siya. Papasok na. Nakuha ko na. Uy, dalawa. May isa pa. Sa bahay. Ayan, yes. Sa Sino ba kotse, yan? sa likod ng kotse. Dito. Ay, Yan na, sumugod sa inyo. nakuha ko na. Nandun pa sa second floor. Isa sa bahay. Second Oo, floor. dito. Wala lang siya. Rock ko siya. Track para siya. Down. Down din ako, men. Down siya, down. Uy, hindi ako makabot. Ay, di ko ako. Oh, shit. Sunog ako, men. Nasunog. Meron pa. Napatay mo siya? Napatay mo siya? Oo, patay ka siya. Ay, sorry. Oh, wala akong makita ngayon. Di bali, may pang buyback tayo kung ano. Yan lang. Sa ano? Wala. Meron pa isa? Hindi. Wala nakita. Ako rin. Kailangan mong armor ito. Sige. Yan nga, extra. Yun. Dami, naglalagay talaga ako. Pwede Ay, tayo bakit mag-fight mamaya, Lolods. Sige lang, i-restart ko lang yung console ko, Lods. Restart ko lang ito. Ayan. Ay, mag-ano ka? Oh, restart ko mamaya. Sige, buyback. Thank you. Sir. Second floor ba ito? Ay, tagal naman yung loadout nun. Uy! Nandun ka lang kanina. Hindi na yung kotse, tol. Ha? Hindi na yung kotse. Sa taas? Gusto? Ay, di may tao dyan kanina. Ako na gano'n yan. Ako nagbutan ng kotse. Ay, Lote dito, tol. Lote dito. Aha. Oo nga, looted lang eh. Lote talaga.
Tagal naman yung loadout. Bigat. Yeah. Puro banda doon sa farmland. Ay, sa may lumber. Di pa loaded. Oo. Dito tayo sa gilid eh. O sa dulo. Ayun o, may king oh. Kunin yung kotse. Ay, hindi yung kinuha. Tara, patayin natin to. Hindi pa looted nga dito, pero patayin muna natin. Nasa... Nasa cemetery. Ay, cemetery. Ayun na siya sa bahay. Ayun na, humakit na. Crack! May kasama siya tol, may kasama. Oh, sino yung pumawa pa rin sa atin? Sa taas, taas. Ibang team. Ibang team, ibang team. Nasa Ibang team, taas ibang team. Nasa taas nito. Tandaan ko lang yan. Make for target location. Ay, ito. Ito, dito sa gilid. Nakakampang puta. Uy! What man to? Kidding me, bro. Oo nga eh. Puta. Gudaan mo, tol? Hindi ko na down. Akala ko si Jer nandun. Nandun pala siya sa gilid. Alayos yan. Yan, loaded. Nakakam siya. Sa likod mo, tol. Oo. Oo, nasa likod mo. Ito po yung bar. Ayoko ng bar. Trig yan, tol. Ganda yung trig. Ayaw mo yan? Ayoko. Ang hirap. Yan. Oh, sakto dito yung loadout. Dito yung recall mo. Hindi ko ma-handle. Oo, Magalang. taking. Oo, lang taking. Yung parang yung break. Oo, kahit anong attachment, take all talaga. Oo. Ay, ito na guys. Puta. Para bayan. Saan siya? Yung ayun siya. Ayun na. Dalawa yun, tol, dalawa. Ayun lang. Pupunta yung loadout niya dito. Dalawa ba? Tapos. Nakita ko yung... Ayun siya. Pumasok. Dala ko ko ang angulo. Hintay ko kumuha ng loadout niya. Ay, may kaaway siya. Anong gamit mong barrel, tol? Yung... pangalawa? Yeah. Pangatlo, barrel mo. Yung sa escape. Oo. Yung pinaka, ano, yung 25 Una? sa taas. Oo. Oo. Mas mabilis yung ano niya, yung yung isang karnay ko yung mabilis, yung quick scope, yung BB. Oo. Minsan pag matagal lang ganito, mabagal ADS. Oh. Yung barrel ko Ayun. yung sa baba eh. Yung pangatlo. Oo. Yung pinaka, ano, yung longest. Oo. Engine ah. Nandiyan na. Oh, nandito sila. Shit, ibang team, man. Gamit tol. Sino pa na yung bumaba dyan? Wala ka bang bahala? Oo nga. Dalawa. Kailangan ko lang. Ayun o, ay sa window tol. Oo nga, nakita ko. Doon pa rin. Tatlo yun. Nice! Nadaan yan. Nadaan. Oo, Ano ba doon? Ano ba doon? Siya? Ano pa? Down. Nice! Isa na wala lang. na Dalawa yata na self-burst yun. Wala nang self-burst yun. Meron Meron pa pa sa yun. gilid. Yan yung kanina. Revive ata tol. Yan ang revive. Sa bitana. May loadout pala din sa taas oh. Sa kanila yan. Dalawa yan eh. Yung nandun sa Oh, I'm kanina. dead.
Takbo muna, putang. Ay, may Magkakalaban kaaway sila. siya. Sige. Ulul. Utang ina ka. Wala ako ng armor. Yan, sasakyan. Oo. Ay, Lipat mo na. Punta ka na lang sa port. May king din dyan, eh. Ay. Ay. Habol ka pa, oh. Tarat-tahat. Wala ko lang armor. It... Dito pa sa farmland ulit. Palutod sa baba mo to. Bili ka ng isa. Dari daw si Mang Keps man. Sino siya? Mang Keps. Kepias. Sirip. Ital. Restart ko lang dito. Ay, kanina pa to, nag-ano talaga, men. Naglalag. Ano ba yung connection, yung internet mo? Wala nang gumagamit. Tulog na lahat. Oh shit. Pero naglalag ka pa rin? Oo, naglalag. Kailangan lang Kanina pa sigurong to, eh. i-power cycle. Oo, restart. Oo. Yeah, i-ano mo siya, hintay mo ng ilang seconds talaga. Hard reset. Kaya nga, eh. Tsaka yung router mo, something, hard reset mo na rin. Console lang to gamit ko ngayon, talo. Ako nga rin eh. Uy, ako pa bimili mo. Wala Ano eh. nasa taas, eh. Kung sino sa taas talaga. Ayoko kasi namimili. Basta snipe pa ako. May tao sa loadout, no? For sure. Mabilis. Pero sige, YOLO mo na, men. Iyan Pero ako ba na. talaga? Wala pa akong armor eh. Sige Hindi lang, ako talo. makaharap. Dito nga sila. Nandiyan pa rin Dito pa, yung nandito mga pa. tropa. Hintay mo na lang yung Ano? circle. Hindi naman mawawala Kita yata ako. yun, eh, di ba? Doon na nga, oh. Pinapatay na ako, tol. Kaya. Tangina, looted. Saan ako bumaba doon? Wala man armor. Nakatakas Tago ka? muna. Tago muna ako dito. Ah, nandun pa sila? Oo, nandun pa. Sigurado. Yung sa Nakawala dinown ko. Nasa kanila Di pa na yung ako- circle, eh. May Oh, LMG alis dito, na tayo. LMG. So, kailangan ko lang armor, man. Wala, isang shot lang. Oh, shit. Uy! Dito Nasa lang pala. base by station. Marking waypoint coordinates. Baka bibili yan. Tumingin yung pera. Ay, hindi. Lumayo. Ayan na. Nandun na kay ano. Dito na sa akin. Dead silence ko. Ay, Hindi pa ito layo pa pala. mapapatay. Oo nga, no? Dead silence mo. Wala ka pang armor pala. Wala. Kaya nga, eh. Tuntukin mo na lang. Yan siguro against the wall. Yan o. Yeah! Nice. Bili tayo. Bili Tama kami. yung tangina, tama yung sinabi mo. Dead silence. Located a bounty Di, contract. wala man siyang napansin eh. Oo nga, hindi. Di man lang lumingon. Ay! Bili tayo armor box or whatever. Armor box? Oo nga, no? Bili kaya ng ano? Bili tayo na... Ano na lang? Yung... Oh, Paano? pwede siyang bumili yung plates. Si ano? Si Jer. Bili siya ng plates na ano. Huwag na, tol. Di pa Ito na yata lang, tol. looted dito. 3,000 na ako eh. Hindi, yung iba looted na eh. Di yung punta yung loadout? Or cover ko ka? Shit, sayang. Kala ko dalawa. Kala ko dalawa sila kanina dahil na-down ko yung dalawa. Ah, meron na kayo? Na-selfless.
Sa top 20 po. Oh. Or gusto nyo hard left. Dito sa may, papuntang Yan rin. Ganon din, looted na rin. Looted na rin sa farm yan, di ba? Pwede nating daanan yung Gusto loadout nyo, natin. hard right Ayan. tayo. O, daan na natin Ito. loadout natin. Hintayin lang natin yung Ay, circle. may tao dito. Ay, dito na sila. Sa gilid. Walang baril. Shit. Dalawa ata. Ay, isa. Wala akong baril. Sample. Tatlo. Quad ka lang, no? Total. Press sa akin. Talaga pa eh. Tara, kunin natin sa sakyan. Or... Pili Yeah, tayo isa kunin tol. nyo. Uy, Ay, di sige, ka- sige, sige. Ay, Tara, tara. hindi. Ay, hindi na. Hindi na. Uy! Kunin Wala niyo ako yung na. Kunin niyo Pag-hits yung na ako tol. Kunin niyo yung loadout kung wala ng tao. For sure. Dito, tol, Ay, pera, may tol. tao ba? May tao pa yata. Ayun o, ayun o. Oo, meron pa sa buy station. Ay, Nissan Lucky. Glitch muna. Wala, wag ka. Oh! Glitch muna tol, glitch muna. Glitch muna, glitch muna. Kita ulo mo. Diyan ka lang sa gilid. Dito ka lang sa gilid. Pwede ba hanggang sa loadout to? Ay, Try na natin. hindi pwede. Try natin. Hindi pwede. Nagiging mababaw Hindi eh. pa Oo nga no. Parang ilog. Parang naliligo lang. Oh, sana yung mga yun, sabi niya eh. Ay, ito, mas malalim dito. Sabi, sana sila? Sizing in on Ba't care wala na? Ang lalim dito, oh. Sabi, kanina, nakita ko sila. Pinatay ko yung kasama niya. Dito pa rin sila oh. for target location. Wala, ano na yun eh. Circle na yun, boy. Circle yun. Binabantayan nila Tara, yung na loadout. natin. Iyanin nyo na lang. I-finesse mo na lang, man. O ano. Yung... Sneaky ka na lang. Gano'n ka lang. Nasa loob lang lumayo. Nice one. Nice one. Down na yun. Nice one. Tawag na sino backup. Nice one. Tagging aid station. Piling ko lang siya, no? Dito na tol. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Putang na, may mga gamit pa dun. Ay shit, di ko na makukuha yan. Kaya. Hindi na? Ay hindi, Kaya. Ay, das. May mga pa rin sila tol. Yun na lang ang kunin mo, yung pag pag wala ng time. Abot yan. Abot pa ba? Oo. Oh, Oo, Sige Nandiyan, tol. nandiyan sa Patayin mo corner. lang dyan tol. Dito sa akin tol. Dito sa'yo dyan. nice one. Crack din cloud. Saan? Nice. Dito sa'yo. Nice. Sige lang tol, di ako abot. sorry. I'll go get that. Nasaan yun? May pera siya eh, yung pinatay ko. Yung last, sabi mo. Kuna ko yung bag niya, no? Dito tol ah. Ay, oo, sige, buy back. Ito, pera. Oo, makabili kayo. Ako na lang. That cash is out. Ito, may pera. Pilitin tol kung... Kaya yan, pag ano. Backup mo na Hindi lang. ako may kalaban. Basta, baka may kalaban dito. Ayun, no, kaya yun eh. Nakastop yung ano, Kaya. man. Nakastop yung ano, yung Hindi pa gas. nag-parachute. Sige. Daming nanonood sa'yo Sakto tol may ah. loadout, oh. Sakto ko may loadout. Pag ano, Ah. kaya. Daming nanonood sa'yo tol. Apat. Diba sila ako? Kaya Oo. na. Ay, sa akin. Hacker ka daw, hacker. Dahil sa Akin to, sniper akin. kanina eh. Kaya ammunition akin. ako. Oh shit, ako. Ito, ammunition Nice ka tol, bagsak nice. ko dito. Bako na Ay, mamaya Wala na. ako Sige, kunin mo na yung loadout. Loadout ko Kunin mo muna. na yung loadout. Backup kita. Andun sila. Punta ako Dito dyan. sa... Di mo na ako mag-ghost tol ah. Ito yung loadout nila eh. Dito. Para na kaya natin to. Tara, pa-blue mark tayo.
Baba ko Ito yung loadout nila eh. Huwag muna kayong Box nila lumayo para nandito. ano, mag-reload tayo. May armor kayo, tol? May ammunition Extra ako. armor? Tara, tara. Ito boy, armor. Light. Get that out. Does anyone need this? Thank you very much. Body on. May bala dito. Goods. Sige, sige, sige. Oo, tol. Meron pa. Play the circle tayo, man. Shit. Okay, tol. Play the circle na to. May tao dito ah. Meron dyan. Oo, meron yan. Tira nila eh. Oo, meron yan. Solid work, son. For sure, meron yan. Open pala ako. Ito yung loadout tuloy. Oh, shit. Oo. Sa right. Tingin ako sa right. Or gusto yung hard to right. Ay, kayo ba? Pwede na Okay, yun dito? ang bahala. Ay! Pwede rin. Hindi, isay Gusto natin. nyo, Tuloy, hard left na tayo eh. That's right, kasi sila men. Ah, sige, sige, sige. hintayin natin. Sa right sila. Hintayin natin. Oo. Hintayin natin yung circle kung saan yung ano. Sige, Kasi sige, sige, sige. Sige, para ano eh. Ganun dun eh. Copy. Top 9 lang eh. Oo, men. Kaya to, kaya to. Sabi ha. Sabi niyo may bato dyan ah. Ay, may ano dyan ba? May kalaban. Disregard last. I think Oh, wala, so. For wala. sure. For sure. For sure. Wala, wala, meron wala. dun. Nasa bahay, nasa bahay dito Naka-ghost na eh. siguro. Wait, gas is Naku, get to the new shit. safe zone. Mahirap to. Saan tayo? Left lang Hard tayo, left? tol. O- Left, left, Sige. left ako. Doon tayo sa left eh. Dito? Moving. Kayo muna, kayo muna. Hindi, sabay ka na. Ah, Baka wala, wala, wala. ano. Cover niyo. Tas, Para makover niyo. Dito sila, tol. Uy. Oy, dito na, dito na. Down siya. Nice, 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 nice. Pamark na yan? Saan yan? There's an enemy team hunting you. Meron pa, Meron pa tol, dun. meron pa. Sa gilid sa left. Kanina. Oo, meron pa sa left. Meron pa, meron pa. May kaaway siya. Ground. Gabi, gabi, gabi. May armor dyan, tol. Itong pinatay mo. Oo, meron. Tsaka, satchel siya. Satchel. Small kill. Tsaka gas mask. Gabi, gabi. Meron dito sa loob yata. Ano yan? Ang Sige, building. sige. Meron dito. Teka. Naka-shotgun. Ayos mo. Doon. Down sa bahay dito. Setting rally. Ay, sa open pa talaga ako. Sige lang. Kaya yan, kaya. Inbound. Marking new safe zone. Nice one, boy. Yan, selfie ka na. Yeah, selfie ka na. Nice one, boy. Atin to, man. Atin to. Dami nila, tol. Pero Squad pa to, tol. may plates pa kayo? Ah, hindi na. Kaya Sige, to, ah. Mamaya na. Sige, mga. Fuck. Fuck. Ito. Ay, nasa buy Down, station. down sa bahay. Sa buy station. Yung minark ko. Dito. Dito. Enemies in the area. Losing ground. Fuck na siya. Pin mo lang, Lods, pag ano. Huwag muna, tol, ah. Wala, tol. Sige lang. May plates ka pa, no? Daily flight. Naribe bata to dito. Naribe bata dito. Copy on. Ayun, naribe. Crack ulit. Fuck, wala na akong armor. Ang tuwas na, tol. Dalawa pa to. Nice. Sige, tol. Sige, cover niyo ako. Kick lang. Cover niyo ako. Ayun, tol. Ayun, tol. Down isa. Dalawa yan, tol. Nice one, boy. Next one, boy. Nice one, boy. Down. Nice one, boy. Meron pa. Get that nigga. Nice one, Ay, boy. doon sa bahay. Doon sa bahay. There, nigga. Doon sa orange. Oh, shit. Hindi natin nakita yun. Campers. Camper ang puto. Fucking campers, man. Camp. Mas camper pa yung nasa orange. Na-down pa tayo. Sayang no? Ay. Saan na siya? Oo nga eh. Hindi natin nakita yung ano. Oo nga eh. Camper. Yeah. Restart lang nga to, restart lang. Ah, sige, let's go. Nang gagong yan. Muntikan na kami nanalo. Hindi namin nakita yung nasa kaliwa Mag-isa namin. pala siya dun, man. Bali, 4 versus 3 versus 1. Ah, damn.
Muntikan na. Ah, camper. Restart lang daw si Daily Flight. Masama. Masama. Dami nag-spectate sa akin sa sniper. Doon kanina yung 2 beses mo ngayon. Oo. Ito. Pati yung kanina, yung bago tayo muntik manalo, na-snipe ko silang dala. Doon kanina yung 2 beses mo ngayon. Spectate, 5 ata. Ito. Pati yung kanina, yung bago tayo muntik manalo, na-snipe ko silang dala. Doon kanina yung In a close game, farmland pa naman yung huli. Pati yung kanina, yung na-snipe ko silang dala. Doon kanina yung In a close game, farmland pa naman yung huli. Pati ayan. nakapag-buyback pa ako sa inyo no kanina. Oo nga eh. Wala na rin akong armor din kanina eh. Oo nga eh, camper ang puta, nandun siya sa malayo. Doon sa may bahay. Yung isa eh, nakachamba yun. Mag-isa lang eh. No? Nakachamba lang yan. Bali for 3v3 v1. 3v1? Oh, Diba? hindi yung kanina, 'di ba na team fight natin yung team doon sa may Oo, buy yun station? tsaka may, Three- sa may three- sasakyan. 3 tayo, tapos 3 yung kalaban. Tapos yung isa 1 doon sa Oo. bahay. Nakachamba siya. Isa pa. Naka 13 kills sa ata ako doon ah. Nakita ko na kanina eh, pinipin ko, naka ano ako, Oh? naka-down Oo, ako, dapat- na-down ako eh. Dapat binira ako. Wala ka palang armor. Hindi, na-down na ako nung nakita ko eh. Kaya nga eh, wala ka ng armor nun. Na. Ibig sabihin wala ka ng armor nun. Kasi kapag wala kang armor, talagang down ka na. Oo, down. Unless may armor ka. Wala. Inasay. Shit. Nagbibim lang Kala siya ko eh. panalo na yun. Nagteka- Kala ko team na yun, man. Kala ko Nagteka 3 na na. yun. Yung tatlong Oo. team na. Hinintay niya yung hinintay niya tayong tayo. Matapos. Yun. Yun. Kaya ngayon, dude. Sayang yun, tol. Patayin Ina. natin sana yung squad eh. Oh, Hinintay Yung niya squad, yung, patayin na natin yung Yeah, squad. na team wipe na. Kala ko panalo na tayo dun. Kaya nga eh, Yung pala, Di natin meron Oo, pala sa- nagka-camp dun sa gilid, Oo sa nga, bahay. nagsarap. Oo, ang dalawa. Kaya. Isa lang yan. Bali 3v3, tapos v1. Mag-isa siya. Gilid. Sa left Di, dalawa side. sila tol? Yung sa ano sa gilid, dalawa sila. Dalawa Ay, ba dalawa. yan? Oo. Dalawa. Kasi na-spectate ko lang, isang nakita ko eh. Ah, sa likod niya. Dalawa sila eh. Kasama siya. Dami nag-spectate sa akin, men. Kaya nga eh. 5 nag-spectate sa akin. Ito na yan. Nang Second na eh. shit. Tayo. Oh my. Nagtatago. Yun lang yan. Nikki yung nandun sa left natin. Oh. Hinayaan niya Nakita tayo pala ni- magpataya. Kita pa pala ni Jer yun eh, kaso wala siyang armor. Na-down na siya daw. Nakita ko na lang Yun na. nung na-down ako. Kaya wala na, hindi ko na mapin. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Babawin ko yun eh. Di pwede. Kaya nga. Pwede yun. Yung Yeah. kala mo panalo ka pala. Yung kayo lang tatlo. Tatlong kalaban. Wala, may dalawa pa.
Open kasi tayo doon. Parang fucked up yun, no? Fuck. Nabisi kasi tayo dun sa ano, right natin eh. Wala, hindi at saka kailangan din natin patayin sila eh. Alright, Oo, enough fucking about. Uh, Now we do this for real. kailangan Kailangan natin isa. patayin din. Sa buy station, yung sabi mo. Oo. Hindi na ako wala na Dapat nga tayo yung station. Ikaw yung station. Tatlo, teamwork natin. teamwork. Oo. Trios eh, di ba trios? Squad sila eh. Oo, Trios pala Patay yun. natin. Yeah, Oo. wipe natin. Trios. Tayo. Battle Isa royale. yan. Bawi tayo, bawi. Point to the team, soldier. Di pwede. Gas is approaching your position. Bawi tayo, Ah, no? Yan, Pwede. Hindi pwede yun. Yan yata. Manalo na yun eh. yan yata. Akala ko panalo na yun, ah. Closest na. Manalo na Pinaka-closest. Hinihintay ko mag-pop yung ano eh, yung... Ano yun, yung blue? Victory. Victory. Excited na si Count na yun eh. Sabi ko, puta, yun na bro, let's go. Let's go. Puta, ito na. Ay, yung pala may dalawa pa. Ah, Campers. Ay, so yan. Saan tayo? Natin yung mga yan. Sige, dyan lang. sige, yes, tayo na. Lang yan. Sila saan? Kala mo ako gusto eh. May buka Dalawa dito. dito, tol. Dalawa. Okay, dalawa dito. Eliminate all targets in the AO. Yung isa dito. Ang bomba. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Diyan, nandyan sa... Ayun na, dalawa na ata. Grenade located. Down to eh. Yo, yung naligaw mo down. Oh, nalawi ka. Mental. Mental. Oo, sige. Wala na yan. Dito sa akin sa Wala baba. na dagi. Mababa. Yan o, kotse. Ay, natakot. Takot. Uy, nabuhay na yun? Dati ko yan dito eh. Nabuhay. Hacker yata. Pinula sa selfie, men. Dito siya Ay, tara. dito. Natumba ko siya dito Tara. kanina. Oo nga. Target location. Ay, dito yata. Nasa taas na. Ah, wala na. Patay na. Tara, Alam ko, load it. Tara. Taking flight. Darkera niya. Loadout na ba? Yaman. That cash is Bilis out. ah. Bagal-bagalan Nakapulot mo din na. ako orange box eh. Nakapulot ako. Yaman nila eh. Bedroom up. Yun o, orange box. Yung Unahan masyadong pa ako. bilisan lang paglulot. Masyadong maaga. Ay, gano'n ano. Saan tayo maglulot? Tara. Meron tropa, men. Meron tropa sa alam. Bili ako ng Sure, ano. right. Bili ako ng ammo box. Ayun yung sa taas. Pinloads. Tara, load out. Ano dito? Dito sa Oh, akin. oh, Yung dito caps meron. Target flight station. Tara. O, dito. Sige. Dalawa, men. Grabe tol. May tao dito? Dito na lang tayo dun, sa baba. Saan? Oh, sige. Baba ni Mang Keps. Ayun o, may magdadrop oh. May nagdadrop. Saan? Wait. Nasa may building. Nandiyan pa Mang Keps. Yeah. Coming. Loads. Taas, men. Sa pinakataas mo. Yeah. That cash is out. Dito ako tol. Laglag ako, no? Closing in. Oh. Wala akong makita dito. Ito, men. Ito, men. Bili. Tara, bilhin niyo yung loro. UAV. Bili ka yung UAV. Enemy loadout. Dito. Destination marked. Armor. Ay, nag-glitch.
Ayun, taas. Sige, sila. Loadout lang kayo. Airstrike. Take cover. Yun lang. Yung ammo box, nag-glitch, man. Di Oy. makakuha. Ibili tayo bago man. Uy! The fuck? Throw ka dito, Rods. I'm under Rod. fire. Oo. Pinaparil ako, lads. Dito? Buwan nito ka. Hindi ko rin makita eh. Araw? Oh, shit. Make sure you make them pay. Vendor marked. Ayaw. Ayaw. Ayaw, man. Di ako makabili, men. Kaya bili. Di ako makabili. Hold out. Spotted some gas. Wala akong makita. Wala rin. Someone go get that. Good ako. First wave, ah. Dito to, sa tulay. Mover spotted. Crack. Bumaba yung sa tulay. Take the wheel. Dito. Sa inyo to. Ito tayo, mamark. Ay, nahulog ako. Nahulog ako. Hindi pala ano yung binagsakan ko. Yan, nahulog rin ako. That's a kill. Eto tabo yun nandito. The Gulag. Survive and you can redeploy. Tangan ng bato yan. Time for a bit of argy-bargy. Ano? Feel free to Nandito give na. these Aba? wagons a proper fuel. And if you find something to Ah, throw, dapat di feel tayo free to give nag-load them out that as well. sa may kanino, pa fire station sa... Diyan eh, hirap umakit. Hirap mo. Ay putang. Uy putang ina. Nasa kotse. Get ready to fight. You're next. Thank you. Nice. Come on, bro. Fight and you return to the front line. But if you lose, you're done in. Putang ina. Nandiyan ba tal? Time Nandiyan to pa? earn your freedom. Dito men. No, nandun pa sila. Spot na sila. Na. Di tayo Spot. naka ano. Dahil ano, We're bringing Ay, pen. mali yung niloadout natin. Masyadong mababa. Oh, mali sila, oh. still by your Marking release. waypoint. Sumayop. Yan na yung gas. Sa iba na lang tayo. Na lang natin ulit. Supply run contract identified. Negative. Cancel log. Light vehicle here. Counter contract locked. Light vehicle here. Located a bounty contract. Or may babababang Scavenger load. jumps in here. Affirm that. Yun. Sighting Open in on pa. care package. Oh, may nag-load up din dito. Dalawang Coordinates pa. marked. Ay, may tao. Wag kayong muna ng lolo. Magkakap mo. Dalawa. Tropa Kinuha nila. dyan. Squad. Kuha na nila yung ghost nila. Ay. Dito sa akin. Campers mga. Kasi sila sa loadout. Dami sa lolo. Yun, oh. Ayun sila, diretso. Naglalaban sila. Yun lang.
Ayun, ayun. Ay! Nakatago. Ay! Nice. Ay, naka-loadout pa ito. Ay, satchel siya, oh. Hindi mo kinuha. Oo, Satchel. hindi ka rifle. Baka kasi team whip eh. Pa nandyan lang yan. Or armor box. Kulang po na 100. Pangina. 100 pa nga. 100. Wala ko na. Buyback ka na ng ano. Scavenger contact located. Ay, Galing. wala na. Abot yun. Isn't this so? Back in. Sino sa taas to? Patay. Yes, sir. Pucha ka lang. Tayo, men. Kalayo namin, eh. Goods ka ba dyan, men? Ay, Dito sa akin. Eh, Tayo ka yolo naman. ko na. Yolo ko na ata tong loadout na to. Dito, ay, hindi, may tao, may tao, may tao. Target ID. Ay, hindi, nasa gas na. Ay, pero pa din dito. Coordinates marked. Dalawa sa akin. Tangin na, hindi pa makakabot. Baka nakapasok. Alis na kayo, tal. Ito. Hostile. Mga hayop. Ayo, may nitro. Alis na kayo, tal. Ito. ay. Ay, may kotse pa. Patay. Mga hayop. Ayo, may nitro. Alis na kayo, tal. Ito. Ay. Ay, may kotse pa. Patay. Mga hayop. Ayo, may nitro. Alis na kayo, tal. Ito. Ay. Ay, may kotse pa. Shit. Alis na kayo, tal. Ito. Ay. Hindi yung truck, oh. Hindi natin. Ay, saan ka ba? Ay, hindi, nasa malayo. Shit. Layo mo to. It's like 1,000 meters. Tao dito. Ano yung truck siya? Nakaking. Nakaking na siya. Hindi pa loaded din. Sa loob. Ay, ba? Ah. Yeah. Hindi yung truck, oh. Hindi natin. Ay, saan ka ba? Ay, hindi, nasa malayo. Layo mo to. It's like 1,000 meters. Tao dito.
Hunting na siya. Hindi pa loaded doon. Doon sa loob pala. So, yan. Wala. Doon, nasa taas. Oo, sa taas. Buhayin mo na si Zero. Kanina pa yata, nag-aantay eh. Yan pa nag-aantay, bro. Palutin dyan ah. Hindi luto. Iligaw na ba? Parang dyan yan. Pera pa. Diyan ba kahit hindi palutin? Layo ah. Sa taas. Pwede na yata. Ay, hindi. Kulang na. Moving. Ayun tol dyan. Pabig. Disregard last. May box kanina Oh. dyan eh. Yun lang. Sa taas mo tol. Tropa na parang tawag yan. Aming ano dito. Parang billboard. Nag-hit. Pa-load out pa tayo. Binigim ako. Ha? Nandun ako sa aero. Nakawal ka na. May tao ba dito? Wala tol. O saan Wala, ka pero dito? nasa kabila sila. Nasa Ano, kabila hindi. sila. Kabila nila, nasa tela. Kami kalaban sa kabila. Sa red building. Uy, shit. Sa akin. Pa-load out. Wala, nasa inyo Wala na. pala. Binabaril na ako. Sa amin? Malapit na sa inyo. Nag-drive ako eh. Nandyan lang sila sa building yata dito. Contract ko. Yung ballads? Nasa may hill siya ata. Sige. Pahinga akong pera lads. Diyan. Ayun, ito. Pili ako load out. I'll take the wheel. Ayun yata sila. Ay, sorry bro. Oh, dito na. Dito. Oo nga. Ayos. Ilan sila? Dalawa tol, dalawa. Dalawa sila tol. Sandwich. Tumaba pa rin sila. Down, barrel. Tang inang yan. Sila yung kanina. Parang They're on me. Di pa umabot sa ano? di ba yata sila abot sa gas? Ay, abot Baka sila. matay sila. Try mong pumasok sa gas. Marking aid Ay, station. tayong ko na lang dito. Parang, di ba bumili? Parang bibili yun eh. Nandyan yan. Ayun. Nandyan sa baba sila. Movement spotted. Gatekeep yun. Tagging fire station. Yan o. Nakaload out ata yan mga tol eh. Wow, laki. Nahulog pa, di makalakit. Di makakagit. Eh, nakakagit na. Pasok na kayo. Wala namin sa baba. Nice. Ayun tol, nasa right mo tol. Oo. Okay. Oh. Ano ata yun eh. May selfie ata yun eh. Ah, wala. Sniper tol. Uy. Oh. Ayun tol, nasa right mo tol. Load. Oh. Wag. Nice. Tropa dito dyan ah. May selfie ata yun. Ah, wala. Wala pala. Marking aid station. Sniper tol. Kabili pa kaya dyan. Sayang, pang-load sa akin. Ayun tol, load. Lakas ang sniper nito.
May baril ba dyan? Sa ano? Sa inyo? Meron pa dito dyan. Pamilya. Ano pala? Salam. Load wait lang. Thank you. Mag-load sa ano. May glitch Dito dyan lang eh. sila ah. Nasa left sila. Papunta na sila dito. Copy doon. May tropa dito. May tao nga. Oo. May baril ba Oo dyan? nga. Sa ano? Sa inyo? Meron pa dito dyan. Pamilya. Ano pala? Salam. Dito na tol. Dito. Ay, yan sila kanina? Dalawa yan tol. Oo, nag-self-first yung isa. Nag-load out din dun eh. Dito isa. Hard right siguro tayo. Daming kalaban yun. Ay tol. May packet sa inyo. Get to the new safe Dito. zone. Target location. Hostile. Ang ina yan. I'm on the fight. What? Where? Where was that? I've got you. Friendly loadout drop on the way. Nasa harap pala tol. Sa harap natin. Sa harap natin. Oo. Tara, tara. Maganda na tayo. Yung mga parang. Harder na tayo, hard right. Tara, tara. Wala tayong shit. Wala Wala na. tayong arm. Dating armor. Kami na may isa. May kalaban sa harap ha. Nagsisnap sa akin kanina. Pak, wala. No choice tayo eh. Wala tayong... Wala na Kasi load out na tayo. No choice tayo eh. Checking in on care package. Hindi, Bye. nandun sila sa taas eh. Ay, Sige lang tol. Try ko kunin na. Nandyan yan sila. Uy, ayun. wala na. Hindi kaya. One gun. Tangina. Hinihintay ako. Alam nila. Wala na. Closing in. Ikot ka na. Bagay, wala. Stuck na Papunta sa inyo tayo. tol. Tatlo. Tatlo papunta sa inyo. Stuck na tayo. Ah, dito. Kakasalubong yan. Sa taas ko yun ano. Pwede ka pumasok doon tol. Oo, load out. Ayun o, may kalaban. Ay, yung gas pala. Kakasalubong yan. Uy, Bogli. Load out ka tol, baka mawala yan. Taas ko yun. Matamaan na nga pumasok doon tol. Oo, load out. Gas. Diabat. Ayun. Ayun o, may kalaban. Nice. Salamat, Bogli. Salamat, Bogli. Balita. Kaya yun ko. Si, ano pala ito? Kaya yung gas pala. Ips. Gas pala. Salamat, Bogli. Salamat, Bogli. Balita. Ito pala. Pag may spot lang. Ano pala ito? Dexter. Uy, Bogli. Load out ka tol, baka mawala yan. Salamat, Bogli. Ito pala. Pag may spot lodge. Kaya yun ko. Si, ano pala ito? Kaya yung gas pala. Ips. Gas pala. Ito pala. Pag may spot lodge. Ito pala ito. Left, right. Pwede ka mag-right. Ilalim ng bridge. Hindi ka makita. Only 10 are left. Dami pa. Kailangan May ng ububo tuloy. din no? Ikaw ba yun umubo? Yeah. Parang dalawang umubo eh. Yan na. Ayan Yan na. na sa step ko. Sila. Okay Kaya ka pa ito. dyan. Basta nakabangot ko. Pag ano ka rin. Sneak Ayun play. na lang sila. Sneaky play. Parang yung Time kaya. lang, isa na yung matitira. Isa na yung matitira mamaya. 9 people pa. No? Uy, 8 na. 9 pa. 8 pa. 8 na. 8 na lang yan, 8 na lang yan. Pasok pa sa Isang squad circle yan, kasi panigurado. Sa inyo. Papunta sa kalulu. Uy! Siya mahirap. Ayan. yun, eh. Hirap umakit. Kaya nga eh. Unless i-flash mo sila. Tapos, mahirap Follow na ka lang umakit. sa smoke.
Makakit kayo dyan, men. May Mas akyatan na stock sa ka na dyan, man. I-akit mo na yan. Mas stock ka na dyan. May akyatan dyan, Dal. Sa left niya. Sa right din, meron. Ayun, no. Di ba na? Hinahanap kayo nila. O, 5 na lang yan, tol. Asyan, okay pa yung circle. Clutch na yan. Pang good night. Okay yan, presto mo. Hard left mo yun. Tapos ipasok ka dyan sa fence. Ayun, Ayun, no. Ayun. tago muna. Oh shit. Ay, hindi. Uubo ka, man. Kailangan mong gumalaw. Oo, kailangan Diyan nang ka lang sa maglaw. may fence. Ay, uy. Ay! Diyan ka lang sa fence. Yan, sa fence ka na lang. Yan. Ay, nakita. Kita ka? Ay, nakita Dalawa. ka. Oo, kita nila. Eh, teka na naman. Third, oh. Uy, 4 pa yung natitira. Yung nanalo. Ay, kanina talaga. Na-disconnect kasi yung isa eh. Panalo na yun, man. Kanina. Yung kanina, no? Oo, ah. Na-disconnect kasi yung isa eh. Panalo na yun, man. Kanina. Yung kanina, no? Oo, ah. Na-disconnect kasi yung isa eh. Panalo na yun, man. Kanina. Yung kanina, no? Oo, ah. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enemy dropping into the AO. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your Ay, position. mga To the safe zone. Allah. Ito tayo mga kaps. Hindi na soft mine. Hindi na MVP. At saan? Ellie? Lima Charlie. Kumakain ako pinapret sa ano, ice cream. Yung Philippine style. Sana all.
Naisipan ko. Philippines lang eh. Tinapay. Ano eh, yung Mongolia. Oh, ube makapuno. Uy, ube. Sarap yun eh. Be advised, enemy team Sarap is yung tracking ano, your yung- location. Yung halo-halo. Wala, masarap yun eh. Hunted pa ako. Saan kayo? Oh shit. Oh fucking way. Dadaliin pa na ako ah. Dito sa akin tal, helicopter, bagong helicopter tal. Lagi na yun. Uy. Oh, fucking helicopter, bitch. Ay. Katakuri. Wala pa talagang baril dito sa ulo. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Tahin ko na ba? Ay! Parang papax dito eh. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Come on. Their ass kicked. They're RTB at this time. Walang sumabay dito, no? Go get that armor. Teammate redeploying to the AO. Negative. Cancel loss. Nabiling ko lang si ano. Ito lang. Dito yung nakapatay. Ayun na may... May heli oh. Thank you. Located a bounty contract. Malis yung nakatrack. Objective is to eliminate the bounty Uy, target. sino yun? Yo. Sino yun? Nagtapon ng ano. Ay, makaka-loadout tayo. Ayun yung bounty na. Tara, load out. Tara. Drop tayo natin yung bounty. Got gas moving in. Pera dito. Nag-buhay sila mo. Shield them. Friendly loadout drop on the way. Loadout din sila men. Loadout din. Capital. Hanger. Target marked. Send it. Ayun, dito. Ah, push natin. Walang laban ah. Bigyan ko sila ng Ano? Galing naman nun. Down yung isa tol. Down yung isa tol. Sige. Heal ko, heal ko. Meron pa. Oh, fuck. Saan yun? Sa bata men. Ah, ayun. Sa purple tol. Coordinates marked. Nice, nice. Wala na? Meron pa tol. Tara pa. Saan ka na? Ay. Enemy UAV overhead. Pushing ng left sila men. Coming up. Bounty target is down. Well done. Ay, kahila naman. Dami tol. Ano na pala, dito men. Down yun. Ay, Dalawang grupo dito tol. Abulin Dami pala. Dalawa din tol. Kabila. oo. Sige, sige. Kailangan natin Dito, plate. dito. Dito tayo plate.
Pwede na lang. Ay, pa. First wave sila? kami, tara. First Paano wave. ako ng plates pa gan? Meron. Wala. Tara. Ayun na sila. Nagana na. Ay, bili na tayo dito. Tara, bili na tayo dito. Quick buy. Sino patay natin yan? Ayop niya. Kailangan Ayun, natin Oo, rin. Oo. Pwede natin balikan. Ayan, gatekeep yun. Oh, babalik. Babawi na. Kailangan natin Bili tayo dito. Ay, hindi tayo makabili dyan. Bili na kayo. Pag ano, bili tayo dito. Dito ako sila. Dotted ah. London cash here. Friendly UAV overhead. Oh, dito na Ano, sila. dyan na. Push na ata. Ano? Oo nga, namin Pwede na tayo, no? Gatekeep mo. Gatekeep mo. Ito, pero. Dagan. Kailangan yung bala? Bala lang. Oo. Punta sa bahay. Ayun siya. Movement spotted. Scanning waypoint. Add that item. Ay, bilis naman ba? Down. Ah, may sasakyan sa likod. Truck na yan. Go, checker na yan. Push Nice. na. Ay, Saan sila? kinala na-revive yun. Na-mark ko kanina. Sa gas, yun, napatay ko. Dalawa na Oh lang. shit, first wave pala to. Oh shit. Yabot. Alas na kayo, tol. First wave to, tol. First wave. Alis na kayo, first wave. First wave pala to. Oo. Nabuhay yung isa, tol. Oh, no. Yabot. Hindi natin na namalayan. Tawag na nata, abot. Hindi rin. Abot siya. Abot siya. You're in the gulag. Fight to earn redeployment. Proper fighting. Get yourself Boost ka na, sorted. tol. You're up next. Okay lang. Mark ko yun ang ano? Shit. Kailangan kong pumasok sa gas. You return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Nakaalam. Ay, nawala. That one. We're sending you back to Looted base. pa dito. If your team has the cash, Galoted, pay tol. for your release. Looted. Yung iba, nakabukas. Oo, yung iba. Ayun, bo. Loaded nga. Ay, fuck. Hirap to. Make for target location. Tagging helo. Negative. Cancel loss. Kilaban dyan, panigurado. Oh, yeah. Hirap to. Reload. Ay, tol, sarap mo. Ayun, oh. Oo. Make for target location. Tagging helo. SMG Negative. Cancel reload loss. din. Kilaban dyan, panigurado. Doon, bumaba. Oh, yeah. Dalawa yan, tol. Bumaba, kanina. Ay, tol, sarap mo pala. Ayun, oh. Oo. Puta nila sa galit dun si Galis. Uy, galing. Galing kang kukal ka. Doon, bumaba. Dalawa yan, tol. Bumaba, kanina. Uy. Ay, tol, sarap mo pala. Oh, shit. Buti na may selfie, no? Ay, sarap, no.
Ay, puta, panibagong team. Dami, apat. Galing niya. Galing yung pagka-start na sa akin ah. Akin din ah. Dami. Nag-wait ba? Dami na. Ewan ko. Ah, nag-spectate na sa akin. Tatlo. Kami yan, tol, kami yan. Inang yan. Ganun. Ah, ayoko to. Huwag mong elam siya. Nice one. Eh, mas makasip. Malakas. Nang malakas. Dami ng pisa. Yung kanina lang talaga. So, then, ano na, disappointed ako dito. Kaano ko nag-celebrate. Yeah, right. Sabi ko, asa, nice one boy. Kasi patay na silang lahat eh. Down silang lahat. Kami na yung tapos sa harap ng masa. Yun eh. Kung wala yung sa harap niyan, wala. Oo, kung wala na yun. Akala ko slow na natin celebrate eh. Si Darren tayo sa bisa. Yun eh. Harap sila. Okay. Dati may ano dito. Tapos may bunker lang. Oo, di ba may bunker dito sa park? Back and forth. Ay, shit, that's not pa ka. Huwag ko sasabog. Back and forth. Di kaya lupit dito. Parang ito. Di pa ka. Di pa ka. Ay, sayang. Lang yan. Mag-push kayo, mga hayop kayo. Sayang. Lola dyan. 59 seconds, push kayo, mga hayop kayo. Bagay na lapit ko. Ah, 59 seconds, push dito. Big circle. Big circle. Yun. Five. Big. Wala pang loadout yan. Saan ba yung loadout? Talaga yung bounty. Last game. Sige. Di pa ata loaded dito. Naku. Mas... Oh, di pa loaded. Go get it. Bounty target is up. Let's get it done. Mali pa rin dito. Nice. Yeah. Kunin ko to. Sino? Lula tayo. Tara, Open. Ako dati. saan ba yung buy station? Dito sa harap natin. Tagging buy station. Tara.
11, 1, 3, 4. Parang may box pa eh. Ako lang ata. O, sak. Ako lang. Sak. Wala ito, orange. May kotse, may kotse, may kotse. May kotse. Kotse na, parating na. Kabi. May pang loadout tayo May was. dito sa akin. Dito, tol. Ayun na, bumaba. Bumaba. O ba nga? Ayun o. Saan sila walas? O, isa lang siya eh. Marking rendezvous vehicle. Hindi pa rin yung bridge. Palaglag yung pera, tol. Ha? Ay, loadout na pala tayo. May pera na tayo. Ito. O, laglag mo na, tol. Ako na bibili. Shit, dito pa ako dumaan. Iabot, sayang. Enemy Ba't UAV bumaba siya? Bigyan mo na lang sa akin yung ano. Ice cream. Siya dito lang. Nag-aabang. Iabot, tol. Wala namang Diyan lang mismo. Push, Suspect? dito. Suspect? Oo. sakay tayo, tapos pwesto tayo dun sa, ano, sa may buy station. Oo, tol, saka tayo, tol. Meron dito eh. Ano yung isa? Ang ina mga hayop. Bili na lang natin siya sa ano, Isa ito, buy isa ito. station dito. Pero dito lang. Dito eh. Ano yung lag? Nag-lag ba? Ayaw? Uy! Ano? Nawala siya, no? Kaya pala. Ayun. Yan, tama. Baka lang. Scrubbing contract. Patlas. Enemy UAV overhead. Yun, thank you. Buhay na naman. Located a bounty. Buhay na naman. Gusto niya sumakay tayo. Pwede na kayong ano? Ay, hindi daw. May sakyan naman dito. May weapon dito. Bigla to. Gaya ko rin siya niya. Bounty target is up. Let's get it done. Uy! Okay. Oh, nabusan ako bala. Yun lang. Wala palang bala yung pinikap kong baril. What's up? King dyan. Kaya nga, King. Hindi ako makakit. Ay, sa taas ba? Moving. Does anyone need this? Disregard blast. Si Clouds ang ano, na DC. Oo, tol. Uy, may bumili dito. Nandyan lang siya. Aid station here. Oo, dito. Enemy vehicle. Huwag na. Sighting in on care package. Does anyone need this? Recon yan, tol. Wala na. Kabilang building.
Yun. Sa ano, left side mo. Oo. Ay, meron sa likod mo rin. Yung kabila. Sandwich. Wala. Kaya. Wala si Cloud. Ang tagal ko Easy pa sa... ako, Oo nga eh. Ang tagal ko pa sa sasakyan eh. Bigla nang yung server ng Activision. Nakatingin ako sa mapa eh. Last game ka? Knowledge. Trophy ka. Challenge yan, Bobby. Kanya ba yan? Oo. Mag-isa lang ata siya. Kasama niya si... Online din siya eh. Insanity. Santino. Santino. Hold it to deployment. Now's a good time to form up. Oh, my check on you. Oh, my check on you. Oh, my check on Well played. Time for the real thing. you. Oh, my check. Liit. Liit. Battle Royale. Put a drop point for your team, soldiers. Gas is close on your Ano yan? Kaya, hindi ko namatay. Eh, download ko dami. Ano yan? Dami. Kaya, hindi ko namatay. Eh, download ko dami. Ano yan? Dami. Secure that position. Dami. Yung Uppers. leader.
Uppers. Out of my way. Outside. Bili ako combination tol. Sige, bro. Okay, ganyan sila. Hiding supplies. Saan? Bili ako combination tol. UAP na lang. Ganyan sila. Kami, ano, rito, dito sa taas. No, kami kalaban doon sa gilid. Oo. Sabi ko. Pwede natin dito. Kami, ano, rito, dito sa taas. No, kami kalaban doon sa gilid. Yan, munition. Sabi ko. Pwede dito. Pwede natin dito. Pwede dito. Hindi pa luto dito. No, kami kalaban doon. Yan, munition. Hindi pa luto dito. Dito sa kanina, di ba? Oo, yung... Ba yan yung... Scavenger? Nag-load out dito. Basta sila eh. Gata na natin. Basta sila eh. Sa load out na yun, ha? Uy. Sa load out. Teammates sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Sa load out na. Ah, dito. Ano? Down. Nice. Uy, may kasama, may kasama. Oo, nag-revive. Revive niya. Down. Nice. Uy, may kasama, may kasama. Lumabas tol. Crack. Oh, shit. Ah, Takot pala kayo eh. ayun. Tumabot. Kalaban niya sa akin. Ayun, may kalaban siya. Down. Nice. Kamark pa rin. Kill confirm, pero dalawa sila dun. I-revive niya yung isa. Kalaban sa kanila. May kalaban sila tol. Ah, meron. Oo, kaya. May third party tayo. Ano yung isa dito sa akin? Sa bar, nasa bar.
Basag yan, basag. Shot the bitch. Get ka pa eh. Ano lang. Ayun na, may pa ito. Sino safe zone na tayo eh. Tara. Saka, Meron doon ah. May sarap. dito na pa. Crack, crack, crack. Nice, nice. Ah, Bullshit. Saan yung kalaban Lot? yung isa pa. Dami pa dito. Your teammates are sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Pumasok, pumasok. Sino yung nakaroon? Pero, Hindi nakaroon. Doon pa rin, pa rin. okay. Hintayin ko makakuha. Dalawang box yun. The fuck? Hintayin ko makakuha. Alis ka na tol, alis ka na tol, alis ka na dyan tol. Wala ka na tol, ina-ambush ka na dyan. Go sort this fucker out. Alis ka na tol. Wala ka na tol, ina-ambush ka na dyan. Palo. Ina-ambush ka na dyan. Shit. Shit, lumalaki. Iya na. Shit, lumalaki. Ano siya no? Ano? Sino wala? Ay, Tarawan mo tol. tara, tara. Ano siya no? Yun, wala si Monkey. Sino wala? Ay, Tarawan mo tol. tara. Ay, tara. Ano siya no? Sino wala? Tarawan mo tol. Ay, tara. Ay, tara. Ayaw niya. Invite ko eh. Beta... Busy Ay, wala na. Busy siguro siya. Ayaw niya. Invite ko eh. Busy siya. Easy siguro eh. Gato. Ano, wala. Busy yan. Ano, wala. Busy yan. Hindi naman. Puro second.
GG na raw si Mangkeps. Last game, Trias. Make it ready for deployment. Enemy dropping into the AR. Enough practice. Time for the real thing. Enemy dropping into the AR. Battle Royale. Right, soldier. Mark the top point. Closing on your position. Just to get through. Mga farmland yata ito ulit. Prison total. Or farmland. Farmland. Sino mag-team? Pwede rin. Pero na. Pero, Ang tao. Ang tao. Ang alisan dito. Hold na lang natin. Magpiling ba tayo? Oh, ganda. Iba? Ayun. uli ko. Amatay. Good luck to me. Maglagay na lang ako ng mga patibong dyan. Reply naman. Yan o. Dito. Dami dito. Tal. Sana sasabog tong no? Drone.
Loadout na to. Uy, dami pera. Tara. Ah. Bago pumunta yung mga hunter dito. Dito tala. Nandiyan na. Basag. Lang, dito na. Start pala. Uy, pangin na yan. Di ba pwede mag-loadout dito? Paano ako mag-get dito? Tayo, pre. Ayaw talaga makuha, men. Nag-glitch. Nag-glitch talaga. Hindi makuha. Kahit nakakit ka, eh. Tayo. Doon ba sila? Oo. Ayaw makuha, men. Hindi na may bumabay. Ako na mo. Nakuha ko. Nakuha mo? Nakuha mo? Oo. Oo, nakuha ko. Oo na. Okay na. Pabili tayo armor tal. Tayo yung pera. Saan na sila? Wala eh. Oo, siya pa kanina. Tulad. Thank you. Ito. Bigyan na lang kita. Kita. Thank you. Ito tala. Wala UAV. na sila. Ay, nasan na yung mga tropa dyan? Yeah, ano eh. Sila yata yung bumaba dyan eh. Nakita ko kanina. Nakita ko na kotse. May kotse kanina. Alam ko dito eh. Umiwas na ito. Nakalutan kasi tayo. Tatakot sila. Ay, 4 seconds. May pera na tayo. 4 seconds. Ghost na. May UAV na. Ghost na. Eh, kahit ano. May Nandito na rin yung UAV gate na eh. na. Sige. Oo. Anong bibili? Sila oh. UAV. Wala naman natin kung nasan. Wala pala tayo ammunition, no? Yan, bilhin. Kulang natin. Bilhin na rin tayo. Ayun, Yes, nasa nandito lang ah. Diba na? Sabit likod ng wall. Copy, meron pa. Oo. Hiwalay sila. Dito dalawa. Down. Green mark. Oo. Copy. Bigla akong position. Nice. May isa pa. Ay, dito. Sa likod ko. Nice. What the fuck? Ay, napatay ka? Wala. Down ako. Dahil. Nice. Napatay siya. Nice. Nice one. Paano mo napatay yun? Airstrike? Airstrike. Kita ko eh, puta ka nang eh. Ba't siya namatay? Sabi ko eh. Airstrike ka eh. Galing na dali, no? Bilhin na Dali natin. pa. Ay, nasa gulag ko pala. May ammo box dito. Saan? Dito sa taas. Akit ka. Oh, shit. Tinalo pala yung para ko sa break. Pag-take ng break. Na para. Baka babalik. Ay, wala silang load. Dahil. Ay, yung isa. May car 98 tsaka. Sa akin yan. Creep? Ay. Kaya na yan eh. Okay. By station. Para pag hindi nakaano siya. Tapos kalaban dito. Wala eh. Nasa gitna sa atin eh.
Kaya pag na-hold natin to, ayos tayo eh. Kaya nga eh. Ay, Teammate has been cleared. nice. Pwede mo balikan yung ano mo, loadout mo dyan. Sige tal. Ammunition kaya yan. May ano doon, may ammo pa yata doon. Meron pa yata dun eh. Yung mga napatay. Sige, sige. Sige tal. Copy. Friendly UAV overhead. Tala, kasi natakot. Teammates na namin. Located mid-caliber. Ayun o, dito, nagkat. Ito, UAV ito lang. Loadout drop inbound. Go get Uy, that ayun! Pang ghost! mid-caliber. Located Saan? mid-caliber. Pang ghost na tayo. Pang ghost natin. Ayun o, dito, nagkat. Sizing in on care package. Gas is closing. Relocating the safe zone. Sino mag-snipe? Ako, may sniper ako. Ikaw? Okay lang. Sige tol. Hindi ako mag-snipe. Ano, Ako, sniper ako tayo- kanina, dito pero tayo- dito tayo natalo, eh. Shit. Kaya nga eh. pero tong ghost ko hindi na sniper. Pero Ayun o, baka dito siya yung kalaban, no? Nasa likod ng Ito, bahay. pero ito lang. Pang UAV. Some cash. Ito. Vendor. Saw lost. mas 30 malapit. Saw lost. Sino? Kam-kam na tayo dito eh. Camp na nga tayo. Oh, good Hold na lang natin to. Yun na lang gagawin natin dito eh. Hold na lang, hold na. Left and right na lang tayo dito. Kaya nga eh. Lethal connected. Hindi na tayo lali. Located mid-caliber. Request recon flyover. UAV entry. Dito Wala. na sila, eh. Dito na sila. UAV Marking overhead. waypoint. Si Layo na. Parkland, dun sa taas. Hindi, bababahin dito. What the? Siyempre. Dumami na naman kalaban. Tara magpakamatay tayo men. Magpakamatay tayo. Push natin sila, eh. Gusto yung push to? Wag na. Pakamatay tayo men. Kamatay. Kaya nga, push natin sila. Uy, Dapat pinos na natin yun. Para ano. God. Di abot shield break men. Iyawan mo na lang. Give up mo. Di ba pwede? Wag na. Tangin mo. Inubos lang yung armor ko. Anong ginawa mo? Nahulog ka? Nag-grenade lang yata. Wala, grenade. may ano ka dyan? Armor. Thank you, lads. Appreciate it. Camp na yan. Cap na yan. Basta sa blue mark meron. Tayo lang ganun. Dito na naman tayo ah. Sa ano? Dito tayo na gano'n. Oo, dito nga eh. Dito. Dito nga eh. Di dyan oh. Tapos yung design nasa likod. Dito tayo. Yung kalaban. Oo. Dyan tayo namatay oh. Moving. Yun lang. Memorable Pero yan. Ito na yata. Memorable. Ito na atang revenge. Ay, gusto mo armor? Part May 2. armor ako dito. Ayos ko to, meron. Dito. Ano lang ako? Pag-armor ka. Kulang natin ammunition box. Ay, puno na ako, man. Ayos pa. 150 sa akin. Okay pa naman sa akin eh. Pero pag naubos eh. Ay, marami naman tayong papatayin eh. Sigurado eh. Sweet ka lang. Tayo na lang mag-cap. Kasi pag alis pa tayo eh. Maagawan tayo dito. Yung isa, nasa prison na, man. Muso. Dapat basagin mo na lahat yung salamin para makita natin. Maghirap mag-style pag may salamin. Oo eh. Basher na akin.
Stop. Kaaro. Walang mga contract sa ano natin eh. Tagal pa to, men. Top 19. Nalot na kayo dito? Kayo dito? Oo, nalot na ata lahat dito. I'm back. So, plano, ang plano. Top 19. Nalot na kayo dito? Kayo dito? Oo, nalot. Kaya to, tol. Nalot na ata lahat dito. I'm back. So, plano, ang plano. Top 19. Nalot na kayo dito? Oo, nalot. Kaya to, tol. Nalot na ata lahat dito. I'm back. Mas nabilog na, oh. Check your fire. Eh lang, pasarado na yun. Uy! May bumabaril sa akin ah. Ay si Okay, ano? tol. Safe zone relocated. Yun o, pang extra pera. Ay, andun na sila, siguro. May kalaban na dyan. Oo. Nandiyan yung mga sasakyan nila eh. Light vehicle Marking here. waypoint. Campers. Okay lang, tayo naman Dito galing yung ano eh. Team wipe natin eh. Sa pwesto ko. Kaya nga eh. Oh, may bibili pala dyan, oh. Sopester. Bangan natin. Wala sa heartbeat oh. Wala rin. Tignan mo, may family picture dito sa taas. Move on my waypoint. Ito. Saan yan? Oo nga, no? Ito pa. Yun ang Good shit. Kaya nga, no? Ano yun? Tangna, dito sila nakasaya. Ayun, oh. Family picture. Oh, meron na. Diyan na. Truck. Truck. Oy, Marking waypoint. Sabi ko, bibili yan bibili lahat. to. Bibili yan. Bibili to yan. ah. Bibili yan. Hintayin natin Bibili yan. sa Baltusin. Ayun na. Teka. Down. Utang. Bibili pa kasi. Walang pera? Ayun. Yun lang. Nakuha ko. Kinuha ko. Ah, okay. Ito nakakagulat sa yan. Pinaparil nyo agad. Uy, hunted ka pala, men, no? Oo nga. Oo nga, ano. Hunted ka pala, men, no? Oo Lipat nga. lang ako dito. Oo nga, ano. Marking waypoint. Meron tao, may tao. Saan? Nandito. Buy station. Teka. Oh shit, naka-shotgun. Ang pucha. Ang bilis naman. Alam. Survive and you can redeploy. Sa iba ako nakatangin. Kapaunti kasi yung kasama natin. Kaya alam nila. Dito sila tol, ah. UAV po. Nandyan ah. Nandyan sa ano. Oo. Oo, dito. Mag-isa lang yun eh. Dalawa tol. Ah, dalawa ba? Ay, Gawa yun, tol. puta. Napush Oo. pa ako. Gawa yan. Kala ko. Dito na connection. Dito pa. Sayang naman yung pwesto natin. Bibili din yan. Ano akong baala. Sabi nila eh, hindi pa team wipe. Pinoy. Nag-loadout nga sila dito eh. Hindi, ganun din ang sasabihin nila. Wag ah. Sila naka ano eh. Naka-loadout pa lang. Hindi naka-loadout. The front line. But if Kayo you're naka-loadout na? Ano? Naka-loadout na sila talaga. let's go sort this fucker out.
Sniper lang ako. Ayan. Ano ang aim ko? Dito Ano? pa rin sila. Wala Nasa taas yung loadout nila. Wala na tayo siya. Kinuha yung loadout ko siguro. Yung loadout nila pala nasa taas. Oh shit. Wow. You be kidding me on that, bro. Wala na. Utang. Sige lang, tang. Sige. ID on the bounty target. Hirap na ang gawin. Nakakalito. Ano, Kaya- walang baril dito. May baril ka dyan? Wala ka rin tol. Yun sila oh. Ahoy, Oh, may pera, may pera. Ay, wala. Kulang. Kulang. Tayo, wala. Punta ako dun. Marking rendezvous here. Ano natin sila tol. Wala man lang. Ay, nandyan na. Yung truck. Pili ka ng armor man. Or sasave mo yan. Save natin. Sige, sige. Gusto mo? Pumunta sa buy station eh. Pwede rin ako Yeah. mag-king kung... Ay, hindi. Kulang na lang ng konti eh. Oo, konti na lang yan. Ito, may kalaban tol. Hostile. Ah, meron ba? Oo, nasa na. Shit, na-choke pa tayo sa Tangin na nga. Ay, meron pa doon. choke tayo. Finish ko to. Kala ko mag-isa niya, sabi. Uy, what the heck? Uy. Yun. Di tayo Floater. nakakasig. Oo. Ayun o. Di tayo nakakasig yun. Di tayo ready. Nag-camp kasi tayo. Ano, last game? Tapos umiikot tayo. GG na kalat. 5 na dita. Nice. Nice. GG. Bukas ulit, lads. Maglalaro ka pa, ano? Spawning oh. Spawning oh. Spawning. Try natin mag-invite Pwede pag may spawning. kasama. Spawning. Sinong... Pencil. Ayun. Tara, last game. Total. Ah, tara. Last game. Ay, yung gusto ko, Keith. Pabuhat, Lods. Pabuhat. Sinong... Matagal kayo ah. Gagawa na ako ng module ko. Patay, di. Oo. Di tayo mananalo dito. Sabado ngayon. Yeah. Sabado ngayon. Sayang Baka- talaga. Baka si Spoonik na ang hinihintay natin. Para manalo. Kaya nga, si Spoonik ata yung hinihintay dito. Ako. Siya yung pag-asa ng Parang may magic eh. 80 kills. Mahimik ako ah. Pa-carry. Mahimik ako ah. Panalo natin to tol para Panalo? masarap yung tulog namin. Oo. Wala na, Baka spoiler. ako naman magbigay ng panalo sa inyo. Paglabas ng blue na banner eh, tulog na ako dito. Nag-top 2 lang kami kanina. Mahimik ako. Bakal pang top 2 lang. Panalo natin to tol. Wala na, Para masarap yung tulog namin. dalawa pa sa likod. Oo. Wala na, Baka sayang kanina. magbigay ng panalo sa inyo. Paglabas ng blue na banner eh, tulog na ako dito. Nabot ata kayo ng ganitong oras ngayon ah. Kakawin ko lang. Eh, ano na dito?
4 na dito. Wala natin manalo muna. Anong oras na dyan, tol? Cloud 9. Alam ko 4 na. Umaga na rin. Paglabas ng blue na banner eh, tulog na ako dito. Yung parang Oh, anong LA ka na. yung ano niya yata 1 hour yata sa inyo. Oo, 1 hour, 5 na leads. Nabot Or yata 50. kayo ng ganitong oras ngayon. Alas 6 na sa amin, men. Anong umaga? Hapon. 4 na dito. Wala natin Anong oras, tol? Cloud 9. alam. Basta mas late kami ng isang oras sa'yo. Nata na sa mga manok. Ilabas mo na ang manok, Sponik. Chicken na to. Onik. Chicken breakfast. Ano ba ang oras na sa inyo? Umaga na, tol. Plus 4. Plus 5 sa kanila. Alas 7. Alas 7 sa amin. Gabi. Mabot ata kayo ng ganitong oras ngayon. Di ba dapat nagawa rin lang kayo? Pag weekdays si ano yung mas maaga na ano. Yun tayo. May laban ng Lakers ngayon. Nalaro na yata si Lebron eh. Laro na shooter eh. Makabalik na si shooter eh. Shooter? Ah, paborito na daw eh. Yan no, si Alien. Tayo. Si ano naman eh, Sam Cassell yun eh. Hindi ba si Sam Cassell? Pareha siya. Ang sama yan, no? Ang sama, no? Tatay niya. Ang dami naman pupunta. Hindi. Papatayin na ako. Dami na yan. Bugig yan. Dami. Meron din. Dami. Oo, meron. Dami tol. Tuloy ba tayo? Saan tayo? Pwede. Dito tayo. Tara. Bounty pala. Bounty. Dami. Yo, you be kidding me, bro. Sobrang dami, man. Oh, shit! Fiesta! Kaya nga eh, pwesa dito. Sa may sasakyan. Dito po, apat dito sa loob ko. Pinagagawan yung ano, yung scavenger. Marami ba dyan? Bukan na yung bounty. Bukan na bounty. Bukan ka na yung bounty. Dito sa akin, tol. What's the lead car? Down. Nice. Dami nila. Dami, tol. Nice. Magsusumbong na naman yan. Kapit. Isa niya. You want it? Nasa loob, tol. Nasa loob. Bumaba. Dalawa sila? Dalawa? Oh, dalawa sa loob. Oh. Tayo nyo na yung bounty. Patay na nature. Siya ba yun? Ayun. Ewan ko yung isa kanina pero na ano, buhay yung isa. Wala naman patama at ang dalawa ng kuwan. Laban pa kayo.
Dalawa sila. Dalawa. Dalawa sila. Dito mo na. Pwede mo na yun. Tingnan mo. Oo. Balik kayo isa. Ito lang natin. Tayo. Tingnan mo. Oo. Balik kayo isa. Sige lang. Saan kayo? Dito. Ay, mag-kicking kayo. Oo. Ayaw na. Hindi na. Ay, tatlo naman pala tayo. Oo, tatlo na tayo. Pwede na kayo mag-buy. Oh, may naglo-load out doon, ha? May naglo-load out. Dun sa maya, no? Uy! Yung galing yun. Yung? Baka sa'yo, yun na decision. Ayun o. Wala kayo. Crack line, crack. Punta na ka dyan. Dito. Ano naman ang bounty, man? Ano naman ang bounty? Doon isa. Ako, Dito dalawa. Bobo. Iban ako. Bobo. Yung bobo. Ah! Tangit. Pinabobo mo yung kalaban eh. Oh, yan, tinuluyan ka nga. Pinabobo mo yung kalaban Grabe. eh. Yan, Sa loob tinulungan dalawa ka. yun. Dalawa. Alis ka na dyan. Oo. Hindi na ako, man. Bilis, ah. Yes, Yeah, yeah. Laro lang Yeah. ako. Counted. Last game. Last game, Oy, Sponic. hindi na ako. Ay, GG ka na. Gagawin ko ako. Magmo-module na? Kagad? Kala ko... Bawas na lang, man. May gagawin pa ako eh. Oh, sige. Bawas na lang. GG na rin ako tol. Oh, last game. Trios. Tara, last. Tara, tara. GG na rin ako tol. Oh, last game. Trios. Tara, last. Tara, tara. Ang dami pala nun. Kalaban. Naka-loadout na, ano eh. Kaya nga, parang naka-pesta man.
Start warming up. Stand by for deployment to war zone. Okay naman, Mark. Saan tayo? Okay lang. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Boys and gas, get to the safe zone. Hindi dyan. Naipin ko lang. Dito, paborito. Saan? Tara. Tara, saan? Barnyard? Tara. Walang sumaan, pero... Ayup. Meron to, meron papunta dito. Dami. Meron din dito. Oh, wala pala. Dito lang. Scavenger conference location. Enemy dropping into the AR. Visually capture zone. Opa, yun. Ay, di. May kalaban. Oo, napatay ko yung isa. Teammates in the gulag. Hindi ko na mark dahil napatay na ako. Cutting rounds ko, Taka na dito dyan. Contract updated. New objective identified. Nahanap ko eh. Kunin mo tong next back dyan. Sa akin na natin. Hindi lang. Hindi. Inaano ko lang. May kalaban na sa akin eh. Next objective Tara, load up. Dalawang team yata. Oh, dami dito. Nandyan yung kalaban eh. Load. Kaya nga eh. Kunin ko muna yung satchel. Mamaya ka na kunin yan. Be advised, your teammates on their arse. Ah, RTB in this. Pahinga akong pera, Lods. baka may pera dito. Dito dyan, pera. Sige, Lods. Loadout drop inbound. I'm driving. Ni? Hindi ba? Ah, shit. Patay na sana ako. Bakit? Kalaban? Hindi. Ano ako? Hindi, nakuha yung pera. Pero. May tropa sa ano ah. Scavenger. Gas is moving. Loot ako dito. An enemy team is hunting you. Dude. Stay alert. Parang, pwede na naman. Hindi pa fully looted yung ano eh. Boneyard eh. Pwede nating balikan. Nakaloadout naman na tayo eh. Armor box dito. Dito ka bababa ka lang. Extra lang yan.
May dala-dala na rin Ay, ako eh. threat na ako. Oh shit. Dalawa na yung threat niya. Ito, punta na ako dyan. Wala pang station dito. Buy station, meron dito sa akin. Dito naman, 45 meters. 45 meters, stay. Uy. Ni-snipe ako ah. Dito sa loob ng bahay. Kainin mo yan, gago. Yeah. Sabi ko naman sa'yo, kainin mo yung bomba ko. Sarap pinigay. Oh shit, dito. Enemy UAV overhead. Meron pa, Lods. Oh shit. Oo, dalawa pa. UAV overhead. Dalawa pa. Down yung isa. Dalawa na lang yan. Surviving earns them redeployment. Oh, ay, nag-reload na sa ako. Dito na yun. Oh, shit. Yan yung bounty mo tol. Dapat buhay pa ka na, nag-reload. Wala pa silang pera. Pwede akong mag buy na Nakaloadot. Nakaloadot na sila. Looted na dito lahat. Saan ka lang? Yung bounty nila. Ano lang dito? The station. Bili mo isa. Parang may sniper pa kanina eh. Teammate has been cleared for redeployment. Pwede mo balikan yung loadout mo dun. Dito. Napatay mo na yan? The bounty contract. Dalawa? Yung isa lang napatay ko, yung kay Cloud9, ay Cloud90, so. Ito yung ano, yung lumilipad na, ano? Lumilipad na bar. Oh, Krieg. Paano lumilipad? Krieg 6. Ano ibig sabihin? Krieg 6 yung lumilipad na Krieg 6. Ito. Enemy UAV overhead. Lumilipad? Oh, dito tayo naman. Oo. Lumilipad. Ito tala, pakita ko sa'yo. May Teka mga lang, baril dito tala. hindi na ako sa'yo. Ito tala. Tingnan mo yan. Tingnan mo tala. Lumilipad. Contract failed. Stand down. Kunin ko tong bounty ah. Sabi. Uy! Dito sa akin. Tangina yan. Tangina yan. Kukunin yung bounty? Dito. Copy. Mag-isa lang yun tala. Mag-isa lang? Dalawa. Dalawa. Ay, dalawa ba? Mag-isa lang yung Dalawa. nakita ko doon. Fight to earn redeployment. Tatlo. Ready. Isa. Double squad. Get ready. Sa open sila. Oo. Ay, naglo-load out. Sila ba yun? Ay, sa atin yun. Down isa. Win here and you return to Yan yung the down front yung isa line. dito. Lose, your fight is over. You're up, soldier. Dito tol. Saan baril na? Kill. Ay, tangina naman. Gabi. Load out na ako ah. Dito siya. Oh, lolo ka na. Ayaw sila. Ay, dalawa. Uy! Uy. Tanginang yan. GG na talaga ako tol. Nice. Sige lad, sige lad. Bukas salat tol. Bukas salat. Sige. Close, puro close lang yung game natin.
Yo, hello? G ka pa? G ka pa? Ikaw? Wait, sige. Kahit ano. Anong laro natin? Yo, hello? G ka pa? Tara, ano? Try natin... Ikaw, anong trip mo? Kahit ano sa akin. Try natin... Try natin duo. Baka makapamingwit eh. Kahit ano sa akin. Try natin... Try natin duo. Baka makapamingwit eh. Kahit ano sa akin. Ilang ako, Lods. Sige. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Contact! Enemy dropping into the AO. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Warm-up's done. Time to kick this off. Uy, pangit ng circle ah. Royale. Set a drop point for your team. Doon tayo. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ito na. By station dyan. May kasama, may kasama. Tangina, hindi ka nasuntok. Objective is to eliminate the bounty target. Makipagkunahan pa eh, no?
Sige. We'll get that on. Among baksak. Sige, sige. Pero That's catch out. Tagging by station. Pwede na. Loadout drop headed your way. We'll get that on. Tuloy ko lang paglulot dito. Kaya na siya. kailangan mong ano? Hindi. Okay pa naman. Ikaw, kung kailangan mo na eh, pwede mo. Kailangan natin UAV tapos Kulang. 4K yun, di ba? lipat ka tayo. Sa TV station tayo. Eh, dito. Sa red roof. Ay, ano? Hindi na pala red roof yan. Time's up. Objective failed. Di ba red roof yan dati? Blue. Ah, blue. Okay. Hindi pa looted dito. Nakapulot ako precision airstrike. Oh, pwede na. Drop mo na yung... Ay, sige na. Mamaya na. Mamaya na. Uy. Setting charge. Kaya ako yun. Ay! Tukitug! Okay. Akala ko nandun ka pa kanina. Ay, may airstrike na pala ako. Gamitin ko na, tapos pulutin ko na lang to. Sige. Request recon flyover. Dito. Entering the AO. Marking waypoint 1. Oh, may ano. May ATV papunta dito sa akin. Wait. Data na. Bibili. Be advised. Patay na sana yun eh. Kala ko bibili eh. Be advised. UAV is being overviewed. RTB for resupply. Okay, may threat ka pala. Siya ba yun? Ah, siya yun. Siya yung threat mo. Dalawa. Red pa rin? Target marked. 7. Down. Siya yung naka-ATV? Napatay mo yung isa sa airstrike. Meron pa kanina sumusunod eh. Sa may bank eh. Ayun na may
TV. May tao? Dito. Ay, hindi. Yun. Nakasakay. May ano sa TV station? Ito? Ah, meron ba? Nag-drop. Ayun, okay. Nag-chopper. Kinuha yung chopper. Layo. Kunin ko yung bounty. Hindi pa looted dito. Positive ID on the mountain target. Sort them out. Enemy UAV overhead. Loadout drop heading your way. Uy. May libreng paloadot si Mayor. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ilang box yun? Isa? Ito. Pasok na rin tayo. Pwede na natin yung gatekeep yung bounty. Shit. Okay, may tao pa di sa likod mo. May tao siguro. Ay, meron dyan. Sa likod mo siguro. Kaya pinatay siya. Oh, meron nga. Meron dito. Nag-red eh. Yung 189. Mga bahay. Pwede tayong pumesto dito sa taas. Oh. Okay, pwede na tayo mag-recon. Hindi pa yata looted eh. Likod mo. Ay, looted na. Move to the next area and secure the perimeter. Open area to. Enemy UAV overhead. Nako. UAV na. We'll get that armor. Box sa taas ah. Located mid-caliber. Enemy UAV overhead.
Uy. Easy. Jadi si pa Gas is closing. Get to the new safe zone.
Roger Cam, we're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Warm up start. Time to kick this off. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Mark the scavenger contract. I'll take it. Be advised. Enemy team tracking your location. Never mind. Primary objective is to kill them all. Enemy UAV overhead. Assault rifle. Vendor marked. I'll take it. Got a launcher here. Launder cash here. Over here. Make for target. We're gonna buy a loadout.
Gas is inbound. Purple. Oh, fuck Evading the yan. enemy track. Good work. Loadout drop heading your way. There you go. There's a loadout. Is this fully looted? I still hear boxes. Rooftop. Copy that. The Gulag. Take Oh, 5, they can shit. redeploy. Move it. Be advised, your teammate got their ass kicked. There are two vehicles Marking inside. aid station. Ah, what the fuck? He's got a tracker. Survive and you can redeploy. Here we go. You're up next, mate. Get ready. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture these enemies. We're bringing you home. Your team can still buy you back. Sam.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the first one. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. To engage all targets. Bounty target is up. Let's get it done. Enemy UAV overhead. Your teammate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy UAV overhead. Target right here. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Turn now. Fight's kicking off. Get yourself sorted. You're up next.
or capture the objective. Teammates got their arse kicked. They're RTB at this time. You got roughed up in there. We're bringing you. Your team can still buy you back.